Nagkapirang taon naman na day nagagamit ang feeding room na ini sa Legazpi Port Elementary School sa Legazpi City, darakang kalumaan. Kaya dakulang bagay nanggad para sa pamayukang eskwelahan na si Virgie Almudal, na napilian sa indang eskwelahan sa humanitarian mission kang Personahes kang US asin Korean Navy, katuwang ang Philippine Navy. Sabi niya, haloy niya ng pigmamaot na mapakaray ang nasabing kwarto. Alagad mayo man sindang dakulang budget para digdi. Pasalamat na sa nadaa siya na nabisita kang grupo ang sa indang eskwelahan. Maraming salamat po sapagkat ang Legazpi Port ay isa sa napili nila na maging recipient ng project na kung saan hindi lang ito ay nakakatulong sa mga bata, sa mga guro, sa amin, kundi ito ay nakakatulong sa lahat ng mga taong pumupunta dito sa amin. Personal man na pinasalamatan ni Department of Education Legazpi Schools Division Superintendent Danilo Despi ang grupo sa oportunidad na pigtao sa indang eskwelahan sa paagi ka nasabing proyekto, na syertong madaraning kalidad na edukasyon sa syudad. We will forever be thankful to the Pacific Partnership for this very laudable activity, and we could not say anything except thank you very much. Sigun kay Captain Dan Kiefer ang commander kang Pacific Partnership 24-2 mission, obeto kang sa indang pagbisita na makapagkondusir ni humanitarian assistance as in civic preparedness activities na madurar sa laog ning duwang semana. Will make a big impact on this school and for the students to have a better facility to learn in and to spend their day every day in. And it will last, I think, a long time. So it'll be for generations of students after we leave. Maugmama si First Lieutenant Jomar Abila ang Project Officer kang 565 Engineer Battalion kang Philippine Army, na makaiba ni US asin Korean Navy sa mga siring na inisyatibo. Apuera kay ni, may naguguno man da asindang bagong kaaraman. Sa US may pit sa time, sa working, kahit umulan, uminit, dito lang sila, magtatrabaho talaga sila. Nakita ko yon kasi yung ano nila, yung pagpupursige na matapos agad yung project. Kasi may timeline kami na maiksi lang. So nakita ko na sobrang dedikado sila sa trabaho. Ang kagandahan doon, although maganda kasi nandiyan na yung lahat ng materyales, wala na silang hanapin. Pero yung working ethics, yung pagpupursige na matapos, yun yung nakita ko talagang nakita kong magandang sample nila dito sa atin, na maiwan sa atin. Hulyo 29, kampunan kang grupo ang pagpapagayon sa eskwelahan. Nakatalan ining matapos ngunya na semana asin sa Biyernes, ikukondusir ang ribbon cutting. Pigkakarkulo naman, naabuto sa $20,000 o 11 milyong piso ang pondo para sa nasabing inisyatibo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Mae Arango.